mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makialam at makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa halos 2 milyon nating tagasunod followers dito po sa social media, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Pinagsama ho at live din tayo. Siyempre, parami na rin ang parami yung ating mga followers sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman kabalen, kung gusto ho ninyo ng mga content tungkol dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at siyempre yung iba't ibang mga kaganapan pa, ay i-like at mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Meron ho kaming mga bagong handog sa inyo dyan, mga kabalen, yung mga behind the scene na coverage ng ating mga news team. Yung mga hindi nyo nakikita doon sa 3-5 minutong balita, nandyan ho sa ating YouTube channel. Pwede ninyong panoorin dahil alam naman ho natin yung panahon ngayon video on demand di ba? So gusto nating manood doon sa sarili nating oras. Kaya naman tayo ho sa CLTV 36 at nandyan ang ating mga platforms para sa inyong convenience.
Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kababayan, pwede ho kayong magpadala ng stars dito sa ating programa para naman siyempre tuloy-tuloy ang ating paghahatid ng mga balita at impormasyon. Salamat doon sa mga nakatutok, maagang nakatutok. Babatiin ko na Ash Wednesday ngayon. Oo, totoo mga kababayan. At sabi ni Angelo Redaha, mainit sa Malolos City, Bulacan. At 7 days na lang, sabi niya, People Power Revolution na yung anniversary on Feb 25. Ayan. Nakatutok Angelo Redaha, nag-like and share na rin siya. Maraming salamat Angelo Redaha sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa ating programang Newsstream. Ayan, bigyan natin ng isang palakpakan itong si Angelo. Kabalan, marami ho tayong nabantayan na kaganapan dito ho sa ating lalawigan, Pampanga at sa iba pang bahagi ng Central Luzon. Narito po yung mga headlines na tatalakayin natin dito sa ating programa matapos ang ilang mga anunsyo. Isa hong ginang o isang ina sa may syudad ng San Fernando, Pampanga ang nagbahagi po sa atin ng karanasan ng kanyang anak na PWD. Ay ayon ho sa ginang o dito sa ina ay nakaranas ng diskriminasyon itong kanyang anak matapos hindi papasukin sa isang sikat na coffee shop dito ho sa isang malaking mall sa may syudad San Fernando, Pampanga. Kung ano yan mamaya bibigyan din natin ng detalye yan at nakipag-ugnayan na. Oo, kausap na rin natin yung pamilya at naipadala sa atin yung detalye nitong usaping ito. Samantala, patuloy pa rin hong pinaghahanap itong person of interest sa pagpatay kay Ginang Tess Mamak, ang nabiyuda ni Liumaong Barangay Captain ng Balibago, Angeles City, Kapitan Tony Mamak. At isinailalim na rin ho sa autopsy itong labi ng biktima. Dito naman ho sa bayan ng Magalang, Pampanga, nagsampa na ng formal na reklamo itong mga biktima ng di umano'y ghost housing project. Flood control lang yung mga project, pati pala housing project, no? Kuyang Paulo G. Ito ho yung tinutukan ni Kuyang Paulo G. Santos at ito na nga nagsampa na ng formal na reklamo. Ito hong mga naloko, mga nagbayad di umano pero walang nakuha sa nakapalit o katumbas ng kanilang mga binayaran. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Simulan muna natin ang ating programa sa mga balitang may paggagamitan, impormasyong may paggagamitan para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Miyerkules, Feb 18, 2026. Narito po ang live traffic situation dito po sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalitang makialam, matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Simulan ho natin yung review dito sa o pagsilip ng sitwasyon ng trapiko dito sa may boundary ng syudad ng San Fernando at ng Angeles City. So dito ho sa portion na ito, light traffic sa mga oras na ito. At paalala doon sa mga kababayan natin, ipinagbabawal na yung pag-left dyan. Meron ng harang. Good job dito sa mga acted para sa paglalagay ng harang dyan. At sana sundin ng ating mga motorista upang hindi naman magulo yung traffic flow, ika nga. And then dito naman sa may Panings, ay light traffic din sa mga oras na ito. Same scenario doon sa may Whole Angel Village, papunta ho ng Severa, o doon sa area ng Superl, ika nga. And dito naman sa portion ng Del Rosario and Baliti muna, light traffic. Del Rosario, Sindalan, maluwag din ang daloy ng trapiko. At ganyan din dyan sa may portion ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Light traffic din. Meron tayong nakikitang pagbabagal dito ho sa may downtown. Kaya pong dating Mirabes. Ganyan din dito sa may area ng JBL Macabakle. Medyo meron hong
konting antayan, no? O light to moderate traffic yung senaryo. Batay na rin sa ating monitoring mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando. Ito ho mga kabalen, mula sa San Fernando, silipin natin North Luzon Expressway kasi marami hong mga ginagawang portion sa NLEX ngayon. So kareta pong magbiyahe. Doon sa mga babiyahe, you might want to consider yung you might want to hear this information dahil pwedeng baka makaapekto. Magdesisyon ho ng tama kung kailan ka babiyahe dahil maraming roadworks sa NLEX at kung maiiwasan kung saan dadaan no. So ano ba yan ano ba yan Kuyang Justin? Ayan, pakita ho natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng North Luzon Expressway ngayon pong 10:13 araw ho ng Miyerkules. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Dito ho sa Balintawak Toll Plaza, maluwag pa ang daloy ng trapiko. Ganyan din sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya, light traffic. Mindanao Toll Plaza, may bahagyang antayan. Palabas mo ng toll gate, gawa na rin ng roadworks ongoing dyan. At ito, pakinggan ho natin may kawayan. So dito, bago tayo makarating pala ng may kawayan, dito muna sa may NLEX connector, yung Magsaysay entry ramp, ongoing ho yung maintenance niyan, bukas matatapos. Sarado ho siya Nagsimula nung Feb 12 at matatapos bukas Feb 19. So bukas ho alas 7 ng umaga ay posible bubuksan na. Target ng buksan yung NLEX connector interchange diyan po sa North Luzon Expressway yung Magsaysay entry ramp. Samantala sa May Kawayan naman, portion ho ng Bulacan, yung May Kawayan River Bridge, northbound lane, ay meron hong pagbabagal ng daloy ng trapiko dahil ongoing din yung safety repair works. Kaninang bandang mga alas 9 ay umabot ho ng 600 meters yung traffic build-up dyan sa portion na yan. Yung isang portion pa, yung rightmost lane, yung lane 4 ng May Kawayan River northbound, River Bridge, ongoing din yung safety repair at yung leftmost lane naman ng East Service Road ang binuksan para ho dun sa ating mga kababayan yan. Nakikita ninyo, di ba? Dun sa ating screen sa gawing ibaba, yung May Kawayan Interchange. Sabi, ayan, binuksan ho yung service road. Pwede ho kayong dumaan dyan kung kayo ay patungo ng norte upang hindi ho kayo ma-stuck sa traffic, Class 1 and 2 only pwede pong dumaan dyan. Okay, paalala sa mga sa mga bumabiyahe, ulitin ko yung manggagaling ng Metro Manila, pauwi ng Central Luzon, pauwi ng Bulacan, Pampanga, iba pang bahagi ng ating rehiyon, Dyan ho sa May Kawayan, yung Ever Memorial Garden ay yung service road doon binuksan para daanan ng mga motorista ng NLEX. Pero Class 1 and 2 lang ang pupwede dahil ongoing yung repair works doon sa portion na yun. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Kuyang Justin, sa may portion ng Pulilan, anong meron? Eto, na pansamantalang isinara din yung Pulilan northbound exit at southbound entry. Okay, nung Feb 15, at magbubukas sa February 20. So sarado pa yan. Hanggang ngayon, may mga alternatibong ruta ho tayo. Pakita ko na yung mga alternatibong ruta dyan sa Pulilan upang hindi rin maligaw yung ating mga kababayan. Eto ho mga kabalin, pakita ko. Balitang may paggagamitan tayo. Kareta pong magbiyahe. Oo, dun sa mga babiyahe. Sa Pulilan, yung northbound entry, sarado ho yun. At nag-post, inulit nila. Ayan, hanggang 19 to. Ito yung rerouting kung tawagin. Pinaskill din nila. Ito ho, sa may pagdating ng Pulilan, papasok kayo ng Maharlika Highway. So, Santa Rita northbound entry na yung tumbok,
Yan hoy mula sa NLEX at mga update. Sa syudad naman ng San Fernando, silipin natin Kuyang Justin, ano yung situation. Aba, dito sa may San Fernando Interchange, ito puntahan natin yung NLEX page. Dito ho sa may San Fernando Interchange, full screen lang natin. Out yung title. Ayan, kita natin medyo may pila. May mga marami-raming volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Ano? Silipin natin anong dahilan. San Fernando light pa rin naman yung traffic situation. Mas makapal lang yung volume ng mga sasakyan than the usual. Batay na rin to sa monitoring ho natin sa NLEX Live Update. Makibalita naman tayo sa sitwasyon ng trapiko dito ho sa lalawigan ng Bataan. As of 10:19 ng araw ng Miyerkules, Feb 18, 2026. Abay, maluwag ho ang mga kalsada dito sa lalawigan ng Bataan. Diyan sa may Layak, Balanga bound at light traffic. Same scenario dito sa may Coolies Crossing, Suwa, light traffic din. At yung iba pang portion ng lalawigan ho ng Bataan, yung Hermosa SC Tech southbound ay light traffic din. Mahigpit pong ipinatutupad itong mga speed limit sa lalawigan ng Bataan. 80 yung mga pribadong sasakyan at yung PUV. Hanggang 70 lamang kayo, mga kabalan. Hindi pwedeng sumobra habang itong mga truck at van 50 at yung mga malalaking motorsiklo, wag ho kayong lalagpas ng 60 para hindi ho kayo madisgrasya. Ito po yung laging paalala naman ng ating Weather Bureau ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan, yung One Bataan Command Center. So ito naman, silipin natin, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan at makibalita muna tayo sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa, hinggil po sa magiging taya ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules. Sabi ng mga tropa, bahagyang umiinit na. Diba? Napansin ninyo, ito nga si Kuya Justin, pinapawisan. Ito ho mga kabalen, narito ho si Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa kanyang ulat panahon. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, Ash Wednesday, February 18, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto ngayon dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon na nagkaroon po ng pagbugso at umiiral na dito sa may buong Luzon. Meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Kung magkakaroon man tayo ng pag-ulan, usually na mangyayari ito tuwing hapon. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius, Lawag 23 to 30 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ng 23 to 29 degrees Celsius, Baguio 16 to 23 degrees Celsius, Tagaytay 22 to 28 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 30 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan natin makakaapekto din itong northeast monsoon dito sa buong Kabisayaan, pati na rin dito sa may Palawan. At dulot nito, makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Dulot naman ng easterlies, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Caraga at Davao Region.
Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Tacloban at Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:19 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:01 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. At TV 36 News Stream, kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Sa puntong ito, mga kabalan, bigyang daan muna natin yung ilang mga public service announcement at gaya ho ng aking nabanggit, makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Siyempre, importante ho itong mga impormasyong ito para alam nyo kung ano yung gagawin at mapaghandaan ho natin. Gaya na lamang, ito hong water supply interruption, dyan sa may San Nicolas II at San Antonio sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Ngayong Miyerkules, 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon. Ganun talaga. So wala hong tubig Barangay San Nicolas II and San Antonio, 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Magsasagawa ng flushing activity. Itong prime water. Wala rin hong supply ng tubig o mawawalan mamayang 9:00 ng gabi hanggang bukas 5:00 ng madaling araw dyan ho sa Camachiles Resettlement. Oo, dyan sa Phase 2. Mabalacat City, Pampanga. React kayo ng react. Ganun nga talaga. Wala sila. Magpa-flushing. May flushing activity daw. Sabi, yung prime water. Pero ito, madalas marami kaming nakakausap talaga, di ba? Marami na yung dumadaing dito sa ganitong sitwasyon na lagi na lang walang tubig. At napapansin din natin to kasi ito lagi natin binabasa rin, di ba? Barangay Tabon, Angeles City, 10 p.m. mamaya hong gabi hanggang bukas 4:00 ng madaling araw. At apektado rin yung Fiesta Communities, so saklo na kayo po. Okay, di ba? Mamaya 10 p.m. hanggang bukas 4 a.m. Wala hong supply ng tubig sa Barangay Tabon, including Fiesta Communities dyan sa Angeles City. Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream, kasama si Dito pa rin sa Angeles, Barangay Kapaya 1 and 2, mamaya 10:00 ng gabi hanggang 4:00 ng madaling araw bukas. Ay sorry, hindi ito mamaya, na-excite ako. Sa Webes pa to. Okay, ulitin ko lang. I'm sorry. Ito yung mamaya, yung Tabon. Pero ito, sa Kapaya, bukas ho ito, Webes 10 p.m. hanggang 4:00 ng madaling araw sa araw ho ng Biyernes. May mga scheduled brownout din sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pampanga. Ngayon pong, Webes to, bukas, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Pati ngapon, Opo, pati ngapon. Barangay Anon, Sitio Culabasa, dyan ho sa may Florida Blanca, Pampanga. Dahil yung 3-phase na primary line, i-upgrade ho ng Pelco 2. So, tiis-tiis lang 8:00 ng umaga hanggang 4:00 po ng hapon. Paghandaan yan, dyan sa may Sitio Culabasa, Barangay Anon, Florida Blanca, Pampanga. Apektado rin ho ng brownout o scheduled brownout ito hong Lourdes, Laok Pau, Purok 4 and Santiago dyan ho sa may Lubao, Pampanga bukas. Same reason, meron hong aayusin yung Pelco 2.
Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Makialam, matuto at magdesisyon ng tama. Yan ho mga kabalen ang dapat paghandaan ng mga utility service interruption, tubig at kuryente. Napaka-importante sa atin hong pang-araw-araw na mga gawain. Isang mabilis na patalastas lamang pero bagong lahat, batiin ko muna yung mga nagkomento. Nakatutok sa ating programa, Kuyang Cesar Montana. Maraming salamat. Ito si Kuyang Cesar, lagi nanonood. Kumusta? Kumusta Kuyang Cesar? Isang mapagpalang umaga sa iyo. At shout out din kay Alexandra Lavinia. Good morning po sir. Happy Ash Wednesday. Yeah, isang blessed Ash Wednesday at makabulang Ash Wednesday po sa mga kapatid nating mananampalataya ng Simbahang Katolika. Ayan. Good morning Alexandra Lavinia and of course si Diana Zapanta. Ayan, happy Ash Wednesday din. Isang makabuluhang araw ng Ash Wednesday ho sa ating lahat, ano? At kabalen, mabilis na patalastas lang si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Talakayin natin yung mga headlines. Gaya ng aking sinabi kanina, itong pagbabahagi po ng isang ina kaugnay ng diskriminasyon na naranasan ng kanyang anak dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At yung update dito ho sa kaso ng pagpaslang kay Ginang Tess Mamak ay makibalita rin tayo at itong pagsasampa ng kaso ng mga biktima ng isang ghost. Ito na naman, ghost project, no? Pero hindi po flood control, housing project. Diyan ho sa Magalang, Pampanga, ihahatid sa atin ni Paulo G. Santos. Mabilis na patalastas lang mga kabalen sa ating pagbabalik, mga balitang dapat ninyong malaman. Huwag ho kayong aalis, babalik ang Newsstream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit kanina, narito na po yung mga headlines ngayong araw ho ng Miyerkules, Feb 18, 2026. Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Viral ho ngayon sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, ito hong ibinahaging kwento ng isang ina ng isang batang PWD dahil sa umano'y naranasang diskriminasyon ng kanyang anak. Ano ba yung kwento, Kuyang Justin? Basahin natin kasi pinadala ho yung sulat sa atin. Nagkaroon ng letter itong nanay at ang pangalan ho niya ay si Leia Organa. Siya ho yung ina nitong bata sa larawan na kanila hong ipinaskil din at ibinahagi rin ng kanyang kaibigan. At nakapanayam din natin through chat. At ito nga sinasabi, sa ngayon daw ay hindi na muna sila magpapa-interview dahil meron ng usapin yung or meron ng pag-uusap itong coffee shop. Ayan, nakikita nyo naman sa inyong mga screen at itong LGU. Kaya ayaw muna daw niyang magbigay ng statement. Pero para sa kanila ay okay naman na maibalita rin ito at mapag-usapan para ho sa kaalaman ng mas marami sa ating mga kababayan. So ito ho yung naging kwento dyan. Ito hong si Mama Leia ay nagpadala ho ng sulat. So ito ho yung sa Starbucks Philippines operation. Ayan, tapos management na rin ng SM City Pampanga. Oo, yung mga kaibigan natin sa SM City Pampanga, sa mga nakakanood nito, yan, baka meron na rin home development. Bukas ho yung CLTV 36 para ho sa inyong paliwanag o inyong panig kaugnay naman ditong usaping ito syempre. At mahalaga na pag-uusapan gaya ng nabanggit para naman maging malinaw at maayos, di ba? Hanapan ng solusyon kung ano nga ba yung pwedeng gawin. Kasi eto ho, sabi ni Ma'am Leia, nagsulat siya dahil nagkaroon ng discriminatory incident noong Feb 15, 2026, around 6:30 daw ng gabi ito. Yung kanyang anak na si Ellie, eto hong nasa larawan, ay isa hong anong tawag dito? Nasa spectrum, isa pong registered PWD, at meron siyang autism, minor autism. At he was denied, according ho kay Ma'am Leia, ng reasonable accommodation at hindi ho sila pinayagan doon sa loob ng establishmento. Kasi daw, merong policy na no outside food, di ba? So, ang sabi naman ni Ma'am Leia, PWD ang kanyang anak. So, meron siyang mga maituturing na safe food. So, hindi sila pwedeng basta kumain ng kahit anong pagkain dahil na rin doon sa kondisyon ng kanyang anak. Sa kabila nito, sa kabila ng pagpapaliwanag ay in-enforce pa din ng staff nung nasabing coffee shop. Ayan, sa larawan, ito hong sinasabing no outside food policy sa ilalim ho ng Republic Act 7277. Pero dahil dyan, kumain po sa labas ng store etong kanyang anak. Gawa nga ng hindi pwedeng payagang kumain sa loob ng coffee shop dahil may outside food. Oo, di ba? So, ayun ho, kaya naman ito yung kanilang inaapila, dahil sana magkaroon ng sensitivity training. Bakit daw niya dinisclose ito? As a public servant, familiar with local government compliance, I find it unacceptable that a global brand, sabi niya, operating within an SM Prime property, di ba? An organization that claims to champion PWD inclusivity would treat a child in this manner. So, eto, I am prepared, sabi ni Ma'am Leia, na dalhin itong usaping ito sa National Council on Disability Affairs and the Commission on Human Rights kung hindi ito ma-address ng tama. Si Ma'am Leia Fulon po ay isang Project Development Officer sa bayan ng Kalumpit, Pampanga at naranasan ho ng kanyang anak ito sa may siyudad San Fernando, itong coffee shop na ating ipinakikita dyan sa SM. Starbucks. Yan, banggitin na natin. Pinakita na rin natin.
tinamaan ko yung aking camera. Teka lang, ayusin ko lang. Ayan, okay. So, ito ho mga kabalen, may disclosures po yun, Justin. Ako rin ho, isang registered PWD under psychosocial disability. At meron ho akong ID mula rin sa syudad ng San Fernando, Pampanga bilang residente. Totoo ho itong nararanasan ng mga PWD. Dahil halimbawa na lamang ho sa kaso namin na psychosocial disability, ibig sabihin hindi nakikita yung disability. Ibig sabihin hindi ho kami, nakakalakad ho kami ng normal, nakakatakbo kami ng normal, pero psychosocial, nasa loob ng aming pangangatawan yung disability. Lagi ho kami nahuhusgahan sa tuwing magpe-present kami ng PWD card, no? Minsan hindi lang hindi yung mga staff hindi yung mga staff. Meron akong experiences mga staff okay. Minsan yung mga kasabay ko sa tindahan, kunari bumibili ka sa fast food restaurant, di ba? Tapos titignan kanila mula ulo hanggang paa. Ilang beses ko na ho naranasan when I presented to them my PWD card. Tinignan ako ng kasunod ko sa pila mula ulo hanggang paa. Di ba? So, meron ho kasing kakulangan sa edukasyon. Akala natin ang PWD, yung mga yung mga hindi nakakakita. Totoo yun, no? Pero meron ding non-visible disability kung tawagin. And halimbawa, itong autism spectrum, di ba? Isa ho itong PWD. Pasok ito doon sa mga dapat iniintindi rin natin. And para ho, di ba? Para i-enforce yung no outside food policy. Sana naningil ka na lang, di ba? So ito ho yung scenario, and we are talking about this again. Gusto ko lang bigyang diin, pinag-uusapan ho natin ito mga kabalen, para sa gayon, maging maalam din tayo tungkol doon sa mga karapatan, tungkol doon sa mga pag-unawa na dapat nating i-extend sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga PWDs, di ba? Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Meron nga akong naranasan na senaryo din Sinabi sa akin, uy, okay pala yan. Kuha rin akong ganyan para may discount. Sabing ganyan. Alam ho ninyo, sa inyo na yung discount, pero sa inyo na rin. Pero wag na lang ho kayo sanang magkasakit kasi mahirap po ang psychosocial disability. Ika nga, dahil akala ng tao normal. So ito ho, ganito rin yung nararanasan. Kaya naman, ito po, sana para sa lahat, Yung mga sinasabi natin, PWD inclusive, etc. Yan. Kahit naman sa mga sidewalk lang makikita natin, hindi di ba? Kung yung normal na Pilipino nahihirapan sa araw-araw niyang buhay, lalo na kung pakikipagsapalaran ng usapan, paano pa ho yung mga may kapansanan? No, kagaya na lamang nitong batang si Ellie na kawawa rin. Isipin ninyo, pinakain sa floor, ayon na rin ho doon sa kanyang ina. So bukas po ang CLTV 36 News sa panig ng Starbucks dyan sa SM Pampanga at kumakatok na rin kami. Nagpadala na rin tayo ng mensahe para humakuha yung kanilang panig kaugnay nitong usaping ito. Again, ang pakay ho natin dito, pinag-uusapan natin para mas marami ang matutunan ng ating mga kababayan. Sabi rin ni Ma'am Leia, yung nag-post, doon sa kanyang sulat na ipinadala dito po sa pamunuan ng SM at ng coffee shop Starbucks. Sana magkaroon ng sensitivity training yung mga staff. Oo. Huwag nating tanggalin sa trabaho, turuan ho natin sila. Di ba? Turuan ho natin yung mga staff din kung paano nga ba yung proper handling sa mga customer na PWD. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Kabalen, kung kayo ho'y nakaranas din ng kaparehas na sitwasyon, nakaranas ng kaparehas na uri ng diskriminasyon o di kaya naman meron ho kayong kakilala na nakaranas ng ganitong insidente rin, pwede ho ninyong ipagbigay alam ito sa ating istasyon, CLTV 36 News, para matulungan din natin yung ating mga kababayan na mailapit ho sa kinaukulan, lalong-lalo na sa tanggapan ho ng
yung DSWD na sila hong nangangasiwa rin dito sa mga PWDs. And of course, yung National Disability Council o yung tanggapan nito at yung iba pang mga ahensya ng gobyerno na pwede hong tumulong at magbigay linaw dito sa sitwasyong ganito. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, balita ho sa Balibago, syudad ng Angeles. Yumanig sa marami nating kababayan, kini pong lalawigan o kini po Labuad, Kapampangan, ito hong pagkamatay ni Ginang Tess Mamak, ang nabiyuda ho ni yumaong Barangay Captain Tony Mamak na noong Agosto lamang ng nakaraang taon na sumakabilang buhay. At ito ho yung latest dito sa nangyaring insidente. Balita makatotohanan. Kabalen, nagpapatuloy po ang investigasyon kaugnay ng pagkamatay ni Tess Mamak habang wala pa umunong malinaw na motibo sa likod ng krimen. Sa kasalukuyan, itinuturing pong person of interest ang family driver na si Manuel Tolentino na patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Ayon ho sa pulisya, walang tigil Justin Dizon. Ito na ang itong monitoring at pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak at kakilala ng nasabing person of interest upang matukoy ang kanyang kinaroroonan. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na Samantala, kinumpirma naman ni Kapitan Joseph P.G. Ponce ng Barangay Balibago, Angeles City na isa sa ilalim na nga sa autopsy itong labi ho ni Ginang Tess Mamak o isinailalim na sa autopsy upang matukoy ang sanhi ng kanyang pagkamatay at patuloy na hinihintay itong ulat ng Scene of the Crime Operatives o SOCO. Ayon ho kay Ponce ay nakatanggap sila ng ulat hinggil sa nakitang paa sa gilid ng septic tank malapit sa kulungan ng baboy, ang lugar na tinutuluyan umano ng driver. Agad itong inireport sa SOCO at nagsagawa ho sila ng paghukay sa nasabing lugar. At sa operasyon natagpuan po ang bangkay na nakabaon na tinatayang 5 hanggang 6 na talampakan ang lalim. Kinilala ho ng pamilya ang labi, batay na rin sa suot na damit ng kanilang nawawalang ina. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nasa pumunta ka. Kaya sariling bali ay manipag pamilyari. Kaya sana po, ang karitang RFI nila ng Pureta Pel kasi kita nila ang Pureta. Kaya gano'n may biyara lupit kasagitan nila po. Ibalumi, Project Learning LGU, para kayo tao. Sobrang ako sabihin, nagtiwala kayo. Opo. Lagi po takong accreditation, kung dadalang kayo kaisipan dito. Hindi po bali tayo mo, sasabi ngayon, uli mabalo ko lang yung problema. Hindi po puputang dito, uli nga lagi kung balo kung anitang pergino, kung ano na retang conditions. Basta mani na sinaga ng kayo kami. Kalagkat ang pangalan ng Social Housing Finance Corporation. In fact, groundbreaking sila. Kasama yung nakalagay dito ng pangalan ng SHOPSI. Kaya pinatigil ng SHOPSI ito at nagreklamo sila doon sa pinablatter natin ito noong panahon na yon. Kaya na-stop sila. Pero ayan, lumalabas na kung meron silang nasingil na kung ano-ano doon sa mga kababayan natin, talaga mapapanagot natin sila.
Saan na nga ba umabot ang tila naglahong pangarap ng mga mamayan ng Magalang na magkaroon ng sariling unit sa Santo Niño Ville Residential Subdivision? Hindi tinantanan ng CLTV 36 News Team ang sumbong ng mga maralitang umasa at Yan ho mga kabalen, ang ulat ni Kuyang Paulo G. Santos na akin hong bibitinin siyempre upang sa gayon panoorin ho ninyo yung buong ulat. Ililink ko dito sa atin dahil maya-maya lang malapit na ako magpaalam, oras na. Ililink ko dito sa ating live report, dito sa ating live yung ulat ni Kuyang Paulo G. kaugnay nito hong ating binabanggit na pagsasampa ng kaso nito hong mga biktima ng Ghost Project dyan sa may Magalang, Pampanga. Ito. Kuyang Justin, yan, ilink mo yan para mapanood din ng ating mga kababayan. Ito ho, teka lang Ayan. So, isinare ko po sa comment section. Pakitignan lang sa baba yung link natin sa baba sa comment section. Ito. So, dito ho ninyo mapapanood yung full report ni Paulo G. Santos kaugnay nitong mga biktima ng Ghost Project dyan sa Magalang. Okay? So, nandyan ho yan sa ating Facebook, nandyan din sa ating YouTube. Kaya naman mag-subscribe na kayo at panoorin sa inyong sariling oras upang hindi ho kayo ang tawag dito, mabitin. Dahil alam naman natin yung kultura ngayon, video on demand. At yan ho, CLTV 36, nandyan ho yung mga content na dapat ninyong malaman tungkol dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa rehiyon Gitnang Luzon. Speaking of Gitnang Luzon, naalala niyo yung binalita natin nung isang araw na yung Mongolian national na naaresto ho sa Zambales. Ito, hanapin ko lang yung kanyang litrato, pero kinumpirma ho nitong ating gobyerno na siya ay miyembro, isang jet fighter pilot ng People's Liberation Army ng China. At mag-e-enroll siya dapat bilang isang piloto sa isang pilot school dito ho sa Central Luzon. Ayan, buti na flag at teka, hanapin ko yung litrato nitong ating binabanggit. Kasama si Justin, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalen, itong ating pinakikita ay naaresto dahil sa paniniktik. Mag-e-enroll daw. Napag-alaman na siya nga pala ay isang, isang miyembro ng Chinese Liberation Army. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Ito ho mga kabalen, kinumpirma ho ni National Security Advisor Eduardo Anyo na ito hong Mongolian national na naaresto sa lalawigan ng Zambales last week ay isa hong trained jet fighter pilot ng China's People's Liberation Army. At nagpanggap ho ng kanyang military background para mag-enroll bilang aviation student. Dito lang ho sa Zambales yan, mga kabalin. At nariyan ho sila. Ayon ho kay National Security Advisor Eduardo Anyo sa kanyang statement na ibinahagi po kahapon, ito pong si Bold Batar, Bold Erdene, merong actual ties at nasa serbisyo po ng Chinese military. At una nang sinabi ng Bureau of Immigration na siya po ay meron ngang affiliation sa Chinese government. At ito, nakumpirma ng ating National Security Council. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita. February 12 nang maaresto ho sa isang aviation school sa barangay Lipan, Dingin, Iba, Zambales. Ito hong 30 years old na si Bold Erdene.
Isa pong jet fighter at meron siyang lisensya mula ho sa PLA, People's Liberation Army Air Force Aviation University, na hindi po niya ipinakita nung siya'y mag-enroll sa nasabing institusyon dito ho sa Zambales. Yung presensya daw at yung mga naging gawi nitong Mongolian National sa Zambales malapit sa military location ay ika nga malinaw na pagpapakita ng kanyang layunin o yung kanyang inconsistent purpose ng pananatili ho dito sa bansa. Ayon pa sa BI ay napag-alaman na nagkakaroon ng aerial photography. Ito hong Mongolian National naglitrato dyan sa Iba Airport at malapit sa Palawig River area. May layo pong 5 nautical miles mula po sa nasabing paliparan. So ito'y ayon ho sa ating pamahalaan, banta sa national security. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kabalen, time check muna tayo. 10:53 na ng umaga ang araw ho ng Miyerkules, Feb 18. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa ating programa. Muli, para ho sa mas maraming balita, i-like and follow lamang itong ating social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para ho manatiling updated at ika nga, mapanood yung iba't iba pa nating content na hindi po available o hindi makikita sa Facebook channel o page ng CLTV36. Meron hong ibang content sa YouTube na mas, ika nga, mas malalim, mas exciting. Nandyan yung mga behind the scene. Kaya pasyalan ho ninyo yung YouTube channel ng CLTV36 at CLTV36 Official para po maging updated at mauna doon sa mga kaganapan. Muli ho, para ho sa mga balitang mapagkakatiwalaan, makatotohanan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Ito ang Newsstream. Maraming salamat po. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news